Muli na naman po ako nagbabalik sa aking munting channel Kaagapay Mo. Pasupport po sana ang aking channel, salamat po. Mayroon nagsasabi kung ikukumpara daw po natin si Jomar kay Kalingap Edo. Kung sino ang mas maswerte sa kanilang dalawa para kay Rena. Sinasabi nila na mas maswerte daw ngayon si Jomar para kay Rena, kumpara kay Kalingap Edo. Kasi daw ngayon, mas naiintindihan ngayon ni Rena ang nangyayari kaysa noon. Kahit hindi pa man siya 100%, ang kanyang paggaling, ay nauunawaan na daw niya ang nangyayari. Marunong na rin itong mahiya at nagpapakyut na rin. Higit sa lahat, nakakausap na rin ito ng maayos pag kinakausap siya. Kaya mas malayong mas maswerte si Jomar kumpara kay Kalingap Edo. Kung inyong papansinin si Rena, pag biniblog siya, alam din niya yung mali at tama na bawal sa kanya. Saka marunong na rin itong magbilang ng 1 to 10 at nakakapagsulat na rin ng letra. Kaya pagkasama niya si Jomar si Rena sa blog ni Kalingap Rab, ay nakikita natin sobrang saya po nilang dalawa. Lalo na pag mayroong nagaganap na paglalambing ni Jomar kay Rena at mukhang kinikilig si Rena. Kung kay Kalingap Edo naman ang pag-uusapan natin. Alam naman po nating lahat, simulat sapol nandyan na si Kalingap Edo para kay Rena. Marami na rin silang pinagdaanan, marami na rin mga masasayang memory nilang dalawa. At dahil po dyan nabuo ang Edren Tandem, maraming supporters ang nagmamahal sa kanilang dalawa at nag-viral pa ito sa channel ni Kalingap Rab. Ang tanong nga lang, kung yung sakripisyo ni Kalingap Edo sa binigay niyang pagmamahal kay Rena. Yun ba ay nauunawaan at naiintindihan nga ba lahat ni Rena noon? Kaysa ngayon, sa ginagawa ngayon ni Jomar, na siya ang nagpapatuloy sa iniwan ni Kalingap Edo. Ang masasabi po natin dyan, sa nakaraan nila Edo at Rena. Yun ay isang history ng Kalingap, at nag-iisang prinsesa ng Kalingap. Kaya masasabi natin na maswerte si Kalingap Edo kay Rena, dahil siya ang unang nakapagpasaya kay Rena. Na kahit hindi man ito nauunawaan ni Rena ang lahat, sa ginawang pag-aalaga, paglalambing at pagmamahal bilang isang kuya ni Rena, balikan na lang ni Rena yung mga videos nila, kay Kalingap Rab at yun ang magpapaintindi sa kanya, na masasabi niya dito, ganito pala kabait si Edo sa akin. Kaya sabi ng mga netizen mas maswerte daw talaga si Jomar kaysa kay Kalingap Edo. Kaya para sa akin mas maswerte si Rena dahil nagkaroon siya ng dalawang kuya, na sila ang nagbibigay ng kasiyahan para sa kanya. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지.